Sige, ang ating oras alas 11:35 na. Good morning. Naimbag ngagsaba. Gawi-gawi sa wakgat agyo-agyod. Mapdang dyan nagsapa sa 11 kiti Junamin. At ito po mula inyong karamay, ang inyong ka-RNG, ang inyong kasi radio, Peter Umaw Awang Wasing. At ngayong Friday naman yung ating partnership with our butihing konsehal, ang maganda at masipag na konsehal ng ating syudad ng Baguio, Councilor Ma'am Lulu Betty Lourdes Tabanda. Good morning, Kap. Good morning, kanyayo amin. A very pleasant Friday. Napindas ti aldaw tata. Sapay kumahang agtudo. Wan, amin nalumatan nga agtutudo ngamin. Rainy season ka no gaminon. Oh. Katantay pa'y masyadong na-feel ti summer. Ako na feel di summer eh. Ngayon kat COVID. So nga Rod, stay home kami gamin nga senior no idi summer. So nga hang kami naka-beach. Wen. Oh, nakapasyar. Ako yung nakapiknik niya. Oh, hami nga na-display dagiti bathing suit mi mo ta. Wen. Okay, bago yung ating mga topic, Ma'am Lulu, at dati gasta dito na nga duwang napintas nga balasang, at dati promote da regarding di dyan ay maangay nga event da into nabigat. Oh, Ayan. sige. So, kadwa tatata dito na from Ray Casa Group of Companies, Miss Jackie Melchor, good morning. Good morning, Kap. Good morning, attorney and Oh, baka counselor. may bahay kami bukas. And good morning to everyone nga agdangdangag iti Zay Radio. Okay. At Miss Joby Malonzo, good morning. Oh, yun na. Ayan. Tama na. Good morning, Kap, and good morning sa ating napakaganda at sexing counselor na kasama natin ngayon. And good morning sa lahat ng viewers dito sa RNG Luzon. Good morning, good morning. Yun. At ano itong event na gaganapin natin bukas? Ayan, so ini-invite po namin kayo. Tomorrow na po ang ating Grand Talk Season 2 sa may Orchard Hotel, Legarda Road, Baguio City. So, mamimigay po kami ng maraming opportunity sa real estate. Kung gusto mong matuto kung ano yung mga in ngayon sa real estate, ano yung mga tamang investment, paano ka masisave, paano ka magiging scam-free, gusto mo maging buyer, ano man yung estado mo ngayon sa buhay, mag-attend po kayo sa event namin kasi tomorrow, bibigay po namin lahat ng opportunity na pwedeng maitulong nitong pandemic na to. So maganda pala ito na puntahan bukas, ano? Yes. 500 pesos lang po ang registration for the food. Para sa pagkain yon. Yes, for the food only. Pero you can earn blah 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 mas malaking interest kasi i-open namin dito yung passive cash investor. Okay. Meron na tayong mga passive cash investor na partner ngayon, pero tomorrow magbibigay ng special rate ang ating CEO na si Miss Gianlyn F. And maraming property na ipapautang at ipamimigay ang Casa Infini bukas. So abangan po natin yan. Tama yung sabi mo. Magpapamigay Yes! ng property Magpapautang at magpapamigay ng maraming property si Miss Jan. Basta qualify po kayo sa mga requirements po Ano yun, namin. ipaparaffle nyo? Abangan natin bukas kaya dapat mag-attend ka. Kasi bukas lang po yan ang ating Grand Talk Season 2. Tomorrow na po yan. So tama pala yung sabi ni Councilor, bukas may bahay na kami na libre. Hello po. Ma'am Lulu, baka Baka mag-abono eh. No? Madam, interesado ako sa sinabi mong passive investor. Yes ano ba po. yun? Ayun. So, meron po kaming project dito sa May Pinsaw. Build and sell project po yan. So, build and lease project. So, pag investor ka, pwede ka mag-earn today ng 2.5% for 12 months. With corporate check po yan. Covered po yan ng property, then 12 corporate check po na ibibigay ng Casa Infini. Then maghihintay ka na lang ng 12 months, may income ka na kahit wala kang ginagawa. Ang minimum investment po is 300,000 to 5 million pesos. 300 to 5 million. Yes, 300,000. Pag nag-invest ka ng 300,000, pwede kang kumita ng 2.5% monthly. That is 7,500 for 12 months. Okay, Then after that, pwede mo na makuha yung ininvest mo na 300,000 pag ayaw mo na. Pag gusto mo ulit, pwede mong i-reinvest sa mga incoming projects po namin. Ganon. Ayun. Ganda yun, Kap. Aginbestan.
Meron na po si Kap. Abakap, meron ka na pala. 2.5 a month. Malaki din. Two- Kasi sa 2.5 2.5 kasi- per month. Sa mga bangko ngayon, the interest is not even 1% per annum. Yes, anong po yun per Anong, per year. year. Ito Ito, po, monthly. monthly. Pero pag nag-attend po sila bukas sa aming event, mas mataas pa dun sa 2.5%. Oh. Yan. Mm. Ni-invite na kita, ma'am. So, saan ulit ang venue natin at anong oras? Ayan. Tomorrow po sa may Orchard Hotel, Legarda Road, Baguio City at 10 a.m. Kasi marami tayong mga senior citizen na partner. Ayaw nila ng hapon kasi tag-ulan na ngayon dito sa Baguio. Kaya ginawa namin na 10 a.m. Okay. Miss Jackie, baka meron kang, Ma'am Lolo, dahil sa Sadam? Wala, maganda yung investment na sinabi mo kasi mababa ang investment sa bangko ngayon. Pero ang problema lang, sigurado ba? Yes, Counselor. Kasi pwedeng mag-testify yung mga last year pa, yung kumita na ng 1 taon na mga investor po namin. And ang security po nito is kami po yung owner ng mismong property. So may project po tayo, covered yun ng contract and company corporate check po. Yan. Okay. So anyway, mamaya inviting ko kayong mga Girl Scout. Para sa Girl Scout, sabihin ninyo yan. Kasi maraming senior citizens ang may konting pera na naghahanap sila kung saan nila i-invest na sigurado. Oh, dapat pala kontakin niyo si Counselor para punta kayo sa Girl Scout. At mag Girl Scout na rin kayo. Kailan po, attorney? Kailan po, counselor, yung meeting ng Girl Scout? Teka Sabi ko muna, mag-member muna kayo. Kaya nga, attorney, magme-member muna kami, tapos diretso agad. Hindi, Sabi what ka I'm na. interested in is it is an investment opportunity. But what we have to make sure lang is na guaranteed na maibabalik yung pera. Kasi alam mo naman yung mga senior citizen, hard-earned money yan. Kaya yun lang ang importante, yung guarantee na maibabalik ang pera. Ayan, so shout in sa lahat ng tingi-tingi senior citizen group po namin. Actually, meron po kaming group ng mga senior citizen. Kasi yung mga iba po kasi wala namang 300,000. Since 300,000 yung minimum po na investment natin, naghati-hati po sila doon sa isang investment. So, pwede po yun. Ako, kung magandang sigurado lang, yung pera namin sa Philippine Government Retirees Association, may 300,000 naman kami. Baka pwede namin. Oo, Usap tayo mamaya, Usap Counselor. tayo mamaya. Pero mag-Girl Scout muna sila. Kasi hindi pa sila pwedeng mag-senior. Kaya mag-Girl Scout muna. Girl Scout muna. Okay, may dadagdag ka pa, Miss Jackie? Ayan, so thank you so much, attorney. And yes, it's secured po, it's sure po, yun yung tanong at kanina ni Apo Counselor, yung guaranteed ba na maibabalik? Yes po, kasi it's secured, sabi nga ni Miss Jovi, it's secured by the real estate project. There's the property po. Yung 2.5% na yan, that's why the company is able to give the 2.5% because yung kita mismo ng property, parang sinishare lang ng kumpanya yung income niya sa mga investors natin. Kaya shout in or shout out sa lahat po ng mga investors na gustong malaman pa or learn more about real estate education. Now you please attend tomorrow. Pwede po kayong mag-attend bukas. Mag-confirm po kayo ng attendance ninyo sa ating Grand T-Talk Season 2 dito lang sa may Orchard Hotel at 10:00 po yan ng umaga. So kung gusto nyo pong i-confirm ang inyong attendance, yung number po na i-message nyo po, 0966-770-2300. Again, 0966-770-2300. Yan. Yun, okay. Maraming salamat, Miss Jackie and Miss Jovi. Yes, thank you po. Message nyo lang po kami. Ano, antayin nyo si Counselor? Hintayin na namin. Doon lang Antayin kami. Antayin nyo. Oo. kasi Magkakape lang kami sa baba. Meron Thank you silang po. 300,000. Nice meeting you po. Yan. Nice meeting you too. So maraming salamat, Miss Jovi and Miss Jackie. Yan po naman ang ating mga kasamahan sa Raycasa Group of Companies. Okay, at para sa inyo mga katanungan naman sa ating usapang legal, kung meron kayong gustong itanong kay Counselor Tabanda, text po lamang yan sa 0999-3070-649. Okay, Ma'am Lulu, ano yung topic natin ngayon? Well, Kap, gusto ko sanang bigyan ng ending yung tungkol sa e-bingo.
Okay. para matapos na ang issue na yan. Mhm. And we are happy to report to you ho, that in our last council session, yung mga 9 na bumoto in favor, gumawa sila ng resolution na wini-withdraw ang signature nila sa inaprubahan. Okay. Pero I pointed out that in our rules, you cannot withdraw a signature. Mhm. Kasi nandun na yung resolution number 208 and resolution number 209. Mhm. So I'm very happy. The 9 councilors joined the 5 of us. So unanimously, we approved yung resolution na prepare ko, recalling resolution number 208 and resolution number 209. Mhm. And this is contained in resolution number 334 series of 2021. Mhm. In other words, tinuldukan na ho namin yung issue ng e-bingo as far as the application for the new sites are concerned. Mhm. So hindi na ho magpapatayo sa Cedar Peak, hindi na ho magpapatayo sa Summer Place Residences, ang RCC Global. Mhm. Wala na ho. So, wala na talagang kwan. So, ibig sabihin nito, Councilor, pati yung mga iba, hindi na rin po pwede mag-apply Hindi. nito dahil precedent na ito, no? Ang ibig sabihin nito is, yung existing na apat eh, they will continue operating. Mhm. Kasi this is not concerning the 4 of them already established. Mhm. And then, should there be a new applicant, dadaan na naman sa prosesong ito. So Mhm. siguro mag-iisip ang bagong applicant kung gusto niyang dumaan sa prosesong ito na ipa-public consultation. Tapos, ang daming tao ang nag-oppose. Hindi lang, sabi nila, simbahan lang. Hindi ho totoo. While there was a very, very strong support from the church, we also had other groups, Mhm. mga educational institutions, mga women's, mga senior citizen, mga business people, parang cross-section ng Baguio. Mhm. Ordinary citizens ng Baguio pumirma online ng petition against. So finally, we will put to rest this issue and we thank our 9 colleagues na medyo nag-change ng kanilang boto and they now voted in favor of the recall of Resolution 208 and Resolution 209. Mhm. So, yung siyam, Sumama na sa Sumama amin. na sa- Kaya unanimous na kami. ay, So I thank everybody for their support. And we would also like to thank RCC for heeding the call of the people of Baguio. okay. Yun. At yun na, natuldukan na. Natuldukan na, tapos na ho yung isyong yan. Sapay kumawan man ang tibarong ag-apply. Yan. At may pangmatiti dahil Ma'am Lulu, kunana ni 9-0, kapag gaya man ti eleksyonan, isong agin ko kontradan na kita siya mga councilor nga nag-approve dita i-bingo, no choice dan, kunana naman. Unmot kim madwadamot kanyamin, tako na damot, the results of the public consultation show nga maditi tao ti Bagyo. Hmm. Kasi syempre, you also have to listen to the people. Okay. Anya pa nga iti gungguna ti consultation no, after consultation ko, hanyumot nga surutan ti bagbaga ti tao. Hmm. So that is the beauty of a consultation. And we are glad that Mayor Magalong suggested a consultation. Hmm. Oh, dahil doon sa consultation na yon, ito yung naging resulta. Yes, so natuldukan na ho. Hmm. Tapos na yung issue na yan. Yon, hindi na natin pag-usapan yan dahil wala na, tapos na, okay na. Galing naman kay 3-1, Ma'am Lulu, siya mga councilor ang nag-approve dyan sa e-bingo, pero siguro hindi nila kayang talunin yung veto power ni Mayor. Kaya bumaliktad na sila para iligtas ang sarili. Well, however you look at it, that's your opinion ho. Basta sa akin, ang importante, unanimous ho kami na pina-repeal yung resolution numbers 208 and 209. That is the most important for me. Okay. At nagabumat dito kini 47, Ma'am Lulu, kunana, ang kapen, Madam Attorney, yung pautang po ng city, magkano po ang percent per month? At ilang taon po na mababayaran? At ba Yung ipautang? pautang iti MSMEs, the small businesses, Oo. payable in 1 year starting on the 7th month
at no interest. Awan ti interest na. Awan interest na. Payable within 1 year? Payable within 1 year, pero starting on the 7th month. In other words, 6 months after na naawat mo di pautang kengkan, Oh. 6 months hangka pa yung agbaybayad. O di 7 On the months. 7th month, agrugi ka nga agbayad ti amortization mo. Ngam at no interest. No ti pinabulod aking kakot 100,000, di 100,000 agrugi ka nga agbayad into no 7th month. Okay. 100,000 divided by 12. Binulan, di jay ti bayadam. 100,000 divided by 12. Ay tatno na bibiit ka, tapno ang kong compute, 120,000 tinutang mo. 120. 120,000. Oh, 10,000 ti monthly. 10,000 monthly. Oh, No ngam. interest, payable starting on the 7th month. So, dati pawayway mo pa yung inom nga bulan. Yes, santo awan ti interest na. Okay. And kung ano mo dahil tunay, nagbumot gini 1-0, kape na ni Lulu, apay dagayam discrimination ti bakuna. Ngamin, idikal man, idita is Elio, nakapila ni insan ko nga teacher, ti 4 hours, idi isunan, denied kunada jay vaccinator, nga ni Apay doktora, hindi ko nababanggitin ha, ti reason, awang kano ti face-to-face classes, kat apay di jay dado mga teacher, kat na-inject na, announce da pay nga don't accommodate mabini elementary school. No choice jay teacher kat pinmanaw na pan SM kat na vaccine damat. Circulating iti social media ito. Kunana. I will look into that because there is no such rule nga hanga mabalin ti teacher taawan ti face-to-face. When? In fact, the schedules yesterday were supposed to include teachers, both public and private. Oo. So kita, napan DSM na bakuna. So, I will look into that and find out exactly what happened. Actually, tinangyari di Kalman, nagadua po tinakapila. Okay. GSLU, tipila na, ang gana Center Mall. TSLU. Oo. Di agpabakuna Mhm. adu di ada jis onogan, di agpabakuna, tipila da, ang gana Center Mall, tipila da. Isu nga they were not able to accommodate everybody in SLU yesterday. So nga ti bagbagami, dapat nag-cut off dan, tatno nga nagbayag nga nagururay ti pila, dagay hamot lang nga makadanon, tawan mo tan iti bakuna. Oo. Or they would have told them to go to other places where there were still available vaccines. So, paki-check yun man, ma'am, dahil tunay in text da nga dahil tunay, dati Yes. ganugat ag-circulate iti social media. Yes. And in fact, I was even thinking of coming up with a resolution requesting the city to inform us and the public no anya ti actual nga kompleto nga programa panggap iti bakuna. Because I was told that the city needs again additional funding tag-hire da kano iti additional vaccinators. Okay. So, malagip ko about iti papa-approve da di kontrata iti operation iti isolation centers like Santo Niño. I asked the local finance committee to give to the city council the total budget requirements up to December. Nung mano ti masapol. The local finance committee promised to give in 2 weeks. Ala, 2 months on, awan pa'y matinaawat mi. Iso nga iriing ko di jay, tamasapol nga we have to make sure nga the city has enough money to fund the vaccination and the other COVID-related activities. Kasi as of now, adu ti isirsarak ti executive nga requirements kano para iti community-based monitoring system, para iti public works and others. Ti konakmot, siguro i-prioritize mi pa, panggap na ti COVID. Sa amin to asikaswan, dagida do mga priority mo ti city. I understand that those are also priorities of the city. Pero no adu ti kwarta mi, no problem. Ngam no medyo kumurang ti kwarta, masapol nga i-submit daan, no anya ti kasapulan, i-priority iti COVID. Ti COVID. Because as of now,
aming nga projects nga hanga na implement from 2018 sa na realignen na pan-aminan iti priority projects ti city. So no di project kat hanga na arami didi awanan di pundunan na ipanan ti sabali nga project. Napanti sa balin. Yes. Okay. Nagabong mo dito kini 68. Good morning, Kap, ken Madam. Simurot data, mabutang dangahan nga maibutos. Rambo da ito itilatjo na ako na. Nga maday bagak pa'y panggap di vaccination. Yes, ma'am. Dati naawat mi nga report nga the committee in charge of vaccination is looking into. Okay. Kasi ti report dagi taga Bagyo inayaban da aming kanu nga kakabagyan da di probinsya. Mhm. So mga aming nga senior citizen, aming nga comorbid, inayaban da kanu di taga probinsya, imay da aming nagpabakuna ditoy. Mm. Iso nga kumurang iti bakuna. Ah. Tati is estimated ti city nga population, di NSO census nga population. Tatamatan, di magsakano iti kakabagyan. Ngayon ay banda nga nagapupro probinsya. Apay hanga ma-monitor yan ay, Ma'am Lulu? Data ti ko amo, tati kwada data, ag-register da di bakuna center nga, Oo. website. Oh. Ikabil damat ti address ti kabagyan dito Bagyo. Ah, okay. Iso nga hanga mo dagjay ko niya, hanga mo dagjay na in charge. Manarigat dan sa nga makuan no talaga nga taga Bagyo. Ngem di jay ti feedback tata nga nagaduti outsider hamat nga residente nga permanente dito Bagyo nga nakabakuna kanon. Mm. Iso nga naibusan ti bakuna. So nga tatangal daw awan sa ti bakuna. Taawan ti supply. Awan supply. One. Iso nga idawat mi da kayo nga senior. Da tayo ti priority group. No hang kayo pa lang agpabakuna tata. I-cut off da kano iti para senior. Sige, hang kayo mabakunaan. No oray nyo ang gana adan tumanan, agbayad kayo. Gatangan nyo di bakuna. Adan to tibayan na ninyo. Adan to bayad na. So nga da kayo nga senior, da tayo ti priority group. Palpasan tayo kaditi bakunan. Ayan. Okay, at ang ating oras alas 11:58 na, nagapumata ito kini 08. Kap and Madam Lulu, reaction ko lang sa development ng Baguio Public Market. Bakit palaging dinedelay, ino-oppose ang approval? Tinatawanan pa pag na-delay. Hindi pa daw ako pinanganak, ganyan ng public market. Matanda na ako, ganyan pa rin. Ganyan pa rin ng bagasan at vegetable section. Kung na-develop yan, noon pa sana. Baka na-turnover na sa city ng Baguio, katulad ng Center Mall. Malapit na siguro ma-turnover yan sa city. Kailan kaya namin makita at maranasan ang bagong public market kung palaging ino-oppose at dine-delay? Thank you. Actually, magandang pag-usapan yan. Hindi ho totoo na wala naman ginagawa para pampaganda ng market. Mhm. If you recall, nakikontrata ti city noon with Uniwide. Mhm. Ngam, kaso, ang ganaawan ti nangyari. Now, the city engaged in the public-private partnership nga supposed to be SM iti mang develop iti market. Mhm. Recently, we received a letter from the Public-Private Partnership Center. Okay. In the letter of the Public-Private Partnership Center, kunana, dapat sinurot ko man ni Mayor iti correct nga procedure iti pag-award ni Mayor iti original proponent status iti SM. Mhm. Tanumalagip mo ka, ti P4 Selection Committee, ti nangabak iti botos nga mang develop iti palengke ket Robinson. Mhm. Idi inpan di committee, di P4 committee, di recommendation kini Mayor, nag-create iso na ti kanyang grupo, in-evaluate da. Mhm. After the evaluation, hanga sinurot ni Mayor, di recommendation iti P4 committee. Mhm. Instead, in-award ni Mayor the market development iti SM. Mhm. Iti SM. Tata, questionaran da itoy, ti may sang kadwak nga counselor. Okay. Iso nga in refer me iti Public-Private Partnership Center.
Mm. which is the government agency in charge of unsolicited proposals nga kastoy. Oo. Si Mombati Public-Private Partnership Center nga kunana hang kano nga sinurot ni Mayor ti proseso. Masapol ko insubli kano ni Mayor dijay finding city committee na santo di rekomendasyon na ijay SM insubli ko ni Mayor kano ijay P4 selection committee santo di P4 selection committee in-evaluate naman nun ti recommendation no sino ti may kan ti original proponent status kat it is supposed to be on the P4 selection committee. Mm. Dijay ti kunana. So tata hangko amuno anya mangyari. The matter was referred to my committee, the Committee on Laws. In refer kumot kini Mayor, kan in refer kumot kini Engineer Bonnie de la Peña, nga isuna ti chairperson iti P4 Selection Committee. Mhm. Iti in refer ko kini Mayor, ti kunani Mayor, that is the opinion of the PP Center. Mm. I also have my legal basis kunana. Isu nga ororayok nga isubmit ni Mayor no anyamot ti legal basis na iti inaramid ng aksyon nga kasjay. Mm. Kini Engineer Bonnie de la Peña, awan mo ti aksyon na. Hangko mo no. Kasi we started negotiating with SM already. Okay. I do not know what is going to be the effect of this letter from the PP Center on the ongoing negotiation with SM. Oo. Hangko among no ituloy iti negotiation with SM uray na imbaga ti PP Center nga mali ti proseso. Hangko Oo. among no ituloy. So nga kanyak urayok na niya ti action ni Engineer De La Peña. No ituloy winuhaan. But if we continue with the negotiation, we need to provide a legal basis nga kasadya ko na ni Mayor. Mm. Otherwise, baka madimanda kami. Baka No, madimanda kami, Oo. agbalin manen nga Uniwide. Mm. No, agbalin manen nga Uniwide nga kaso, abutan namanen iti Cham-cham. siyam-siyam. Mm. So nga correct jay ko na jay texter. Apay nga nabayag, tataapo ti sitwasyon. Oh. There is a legal issue. Yon. At nagabang matento kini 5-6, kunana damagaman kini madam no mabalin ng kagutang, anya ti requirements ngay kunana. Please, mapangkaapo jay City Treasurer's Office, ta jay list of requirements at the jay. Ngam ti masapol dan sakot registered business. Registered nga business. Oo, ada business permit mo. Di jay ti masapol. Okay. Nagabang Mapangkaumutang, taad nagado ti kwartay jay, kat man ti umut-utang. Happy nga tang manmanuti umututang. First, dagay duma kano, handa nga registered. Ah. Second, dagay duma, mabutang da nga umutang, tahanda mo, no kasano da nga mabayadan. Ta syempre, hampay nga stable ti economy. Hmm. Kasano da kano nga mabayadan ngay. Nanti konakmot, total, interest free. And then later on siguro, no makita mi nga medyo delikado pa iti business situation, mabalin mo't di council nga i-extend mi manan iti period of payment. So nga, umutang kayo kadi. Qualified akbang umutang? Umutang kami Registered kini ka. Sir Dobby. Basta registered ka. What? Ada business permit. Padasam mapag-apply jay. Kasi no, ti problema kat the business climate may not be good enough for them to pay. Oo. In the council, you can act on that. You can extend the period of repayment. Yan. Okay, nagbumot kini 85. Kunana, good day Ma'am Lulu. Tanong ko lang, kung nanalify ang kasal, pwede pa bang mag-asawa ulit sa ibang tao? Yes. Salamat po. The joy ti may nga epekto iti nullification of marriage. If a marriage is nullified, the effect retroacts to the date of marriage. Hmm. Kasla awan ti kasar mo. Na Iso nga waswasan. na waswas. So nga ni misis mo, mabaling nga agsubli nga gusar iti maiden name na. Hmm. No ti maiden name na iti kat Flores, mabaling agsubli iti Flores. Hmm. Di jay ti epekto iti nullification. Kat both of you, even the guilty spouse, mabaling agkasarmanan. Okay.
Dati mat, kunana ni 62, kap as kuman, kini counselor, anyat requirements na, kan online ba ta application ti loan? Okay. Mabalin ba ti online kanong application, I ma'am? think it is better you go to the treasurer's office, the forms at the jay. Total, yung treasurer's office mo lang ang data yung City Hall. Mhm. Kunana ba dito ni 56, kap, kan ma'am Lolo, apay saan yung mat nga pasardan ko ma di Simi Casino, kunana ti Baguio. Anya di jay? Simi Casino, apay, daba casino to eh. Anya ti casino. Dito ti Baguio ka no? Ada aya? Diyan ka mo. Ibaga mading i-text mo no dino ta ipakita tayo di pulis. Kasi nagagat mo ti pulis tatang nga mapan agre-raid. Ngan ti istoryada, apay ha nga taga BCPO tinag-raid, apay kano nga taga damo pala. Dati mat nagabugin ni 109, anya ti requirements na, dagi pautang ibagbaga ni Apo Counselor, kan manong abulan ti pautang nga programa nga dayta. Na, Mapang kayo, ni Jayon. mapang kayo ni Johnny, papananda ma'am. Treasurer's office. Okay, ije kayo nga ginquire, tapno ibagada amin ang requirements. Ayan. At binabati rin natin yung ating mga viewers naman. Nandyan si Jolly Lobo at Manang Jane Dulnuan from Manang Jane. USA, California. At kunana ni Jolly, ma'am, adamot i-present da nga ID. So that means makikita kung taga Baguio resident siya. O nga ano, hindi ba hinihingi pagka ikaw ay nagpabaksin, tinitingnan yung ID? Actually, yung mga iba hindi ho tinitignan yung ID, pinapakita lang yung text message na natanggap nila. Kasi di ba may text message na sinesend? So, hindi na tinitingnan yung ID nila. Hindi nila tinitignan. Kailangan text. Di text di pagpakita da. Okay. So, yun. Alas 12:07 na, Ma'am Lulu. Niya, pwede dumata tapikan tatatang. Di may nga tapikan ta po, di jay panggap iti market amnesty. Okay. Di market amnesty kat nag-public hearing tayon. Ti coverage at ti market amnesty is, number 1, dagi jay natayon iti parents da, ngam nakanagan pailaeng kadagigay parents da, di jay pwesto da jay palengke. Now is your chance nga ikawil itinagan, iti tao nga talaga nga mang-occupy kun manglako ijay. Ijay ti number 1. Tati kayat ni Mayor, no sino ti nakarehistro, iso na ti talaga nga agning negosyo ijay. So, teglaklako. Iso taglaklako. Oo. So now is your chance. Ialis yun. Tatno dagi natay, hanga nakikontrata ti sitin. Mapukaw di ayan. Mapukaw di jayon. Number 2, dagi jay nangilako iti rights da kono. All the awan mo ti rights da, inlaklako da, di rights da. Ang ganat tata, di pwesto, nakanagan pa lang di original nga lessee, leaseholder, ura no na ilakonan. Now is your chance nga iyalis dinagan iti gimmatang. As long as di gimmatang, iso na mismo ti aglaklako. This is your chance now. Okay. Tai di bawal ti aglako. Iso nga nagan pa lang din ang ilako. Tata, ada chance sayo apo nga iyalis iti legal nga nagan di gimmatang. Basta lakit di gimmatang iti actual nga aglaklako ijay pwesto. Kasat nung Ma'am Lulu, no, di anay impaabang na di pwesto na, di pa isublin na. Number 3 data. Oo. So number 1 di natay. Oo. Number 2 di naglako. Number 3 di agpapaabang. Papaabang. Ti kunami ijay, di agpapaabang kan di agababang agtulag da. Di agpapaabang numaano kasauna di agababang nga isubli kanya na okay lang maipan di kontrata di original nga leaseholder. Okay. Ti problema no di agababang han nakayat nga isubli di jay pwesto di agpapaabang. In that case, the contract will be deemed revoked or canceled. Ma-declare nga vacant di jay pwesto. Handa nga makatulag. So, di dyan hangag kasundo, mapukawan na ka parehas. Mapukawan na nga parehas. Oo. But, after that, the BCMA will adjudicate the vacant stall. Ang desisyon ti BCDA, no sino ti pangitadan na, ti bakante nga pwesto. No
No makita ti BCDA nga talaga ti aglaklako ket yagab-abang, the stall may possibly be awarded to the agab-abang. But agmulta ti bayadan na nga rental is on the first year 3 times the regular rental of the stall. Mhm. On the second year 2 times. On the third year regular rate ti bayadan nan. So no diyan ay abang natatakot 10,000, agbalin nga 30,000 for the first year. Han nga road 33 first 3 times ket di rate ti city. G-rate City. Ket nagbaba. Amom ti abang Manungay. ti palengke, ti abang ti stall di palengke. 1,000, 1,500, 2,000. Awan sa ti ngumato ti 5,000. So di diyan ay tiag times 3 Yes. for the first year. Dijay. So no 2,000, agbalin nga 6,000. 6,000. Di diyan ay second year, agbalin nga 4,000. 4,000. Into no third year, 2,000. Agsubli di datin. Yes. Isuti pa nakamultada. Isu ti pa nakamulta. Tapno makinabang mo ati city. Mhm. So, the 83 instances covered by this amnesty. Pero it's only going to be for a period of 3 months, effective upon approval. Iso nga yung isam-sambot ko, tapno i-refer, tapno maaprubaran ko maji councilan, tapno mangrugi iti amnestin because pinagaramid man ti baro nga kontrata starting to July kan August. Every year gamin ti kontrata ijay palengke. Yon. Dahito yung nagamumot gani 64 ko na Madam, kap ngamin, Uniwide, gamin, kat ti advisories da, kat jay dati nga business women, kan men, sanda nga may kanti pwesto, ta jay lako da Uniwide, isuda lang ti Agnumar. Iso nga in-post mi jay nga Uniwide, salamat. Okay, wala na yung Uniwide. Wala na yung Uniwide. Yan. Kung na naman ni 5-1, papintasan da kano ti Burnham Park, 3.1 billion. Gamitin na lang kaya para sa rehab ng palengke. Maganda na po ang Burnham Park. At dapat ikastoy? Adda ti plano nga marehab ti Burnham. Oo. Ngayon di fund nga 3.1 billion hanga gulpi. It covers a period of years. Mhm. Hanga di gulpi. Iso nga santo adan sa ti contribution mo no partisipasyon iti national government agencies. Mhm. So hanga aming nga kwarta nga data Agapo City. Santo hanga may nga tawon cover several years. Related to that, Cap, related to that. Actually, I agree nga dapat city iti mangpundo kuma iti market development. Mhm. Isu nga dinagbubutos kami di council di. Hanak nga bimutos iti public-private partnership. Okay. Hanak mat nga bimutos nga umutang ti city. Mhm. Tati kunak, kaya ti city data Nga mang-develop. mang-develop. Oo. In the first place, sino aya tinaybaga ti 7 billion nga cost? Mhm. Kunak, afengay nga 7 bilyonan. Tanong makitam ti proposal ti SM. Kung makitam ti proposal ti Robinson. Ti Robinson nagpatakder ti separate nga market kuma, building. Oo. Ti cost laeng iti construction iti market is not more than 4 million, 3.9, 3.2 laeng. Billion. Billion. So sino nang ibagaaya nga 7 billion? Oo. Tayo 7 billion includes the development of the other commercial areas nga bagin tumatlaeng iti SM. Mhm. So nga siya kunak iti, hana nga pabor dita, kaya ti city. Besides, hanga masapol nga aramidan ti city, nga one time, big time, mabalin mo't nga, phase 1, phase 2, phase 3. Ganang malpas. Ang ganang malpas. Iso nga, ang gana tatada tati sentimiento, just in case, Mhm. mawaswas data araramidon nga negotiation iti Public-Private Center, Mhm. the committee, just in case mawaswas, the advice of the PP Center is we go back to competitive bidding. Mhm. If we go back to competitive bidding, we go back to step 1. Okay. Dagiti ba ada diti palengke handa ba nga nangita di proposal da?
Actually, nangita dati proposal, but it was late kano, according Okay. to Engineer De La Peña. Mhm. Pero if we will continue with the negotiation with SM, they still have a chance to come in under what is called the Swiss Challenge. Mm. No matuloy kasi dati legal issue tata. Mm. No matuloy. But, uro di palengke gamin, handamot nga ma-raise di kwarta kano. They have money, but it is not complete. Hanga umanay. Hanga umanay. Oo. Hanga umanay. Okay, at kunano ni Manang Jane, kunano, good afternoon Kap and Attorney Tabanda. I'm on vacation with my family, so I'm not watching much, but I will when time is right. Happy Friday to you and to your listeners and viewers. Is she in the States or is she back in the Philippines? In the States, ma'am. Awon tatatakot bakasyon. Bakasyon tata. Tanalpas ti eskwela, grubit eskwela dati July sa. Wensa. Won. Wan. So nga bakasyon tata. Enjoy your vacation, Manang Jay. Yan. Kini 09, sigurado na ba yung SM Mall ang magde-develop dyan sa market? Kunana. Like I said kanina, with the letter from the PP Center, there is now a legal issue being raised. The city has to resolve that legal issue first. Like, then I requested Mayor nga mangitod ti comment na kunamat ni Mayor nga mangitod isuna iti legal opinion mat no panggap iti nga panggap data. Yon. So as of now, Apo, medyo adapay ti issue na. Nagabang mo dahito na kini 368, kunana dahito yung matman at da agkakabsat. Nya datoy. Jay inuuna, step brother da. May sana, kat kunada, handang ay bingayan, tilote, kat iso ti original nga anak. Anya ti kastana nga ta, sir, madam. Kasano nga original nga anak no step brother? Baka ti kahit nasa unday tunay, In other words, dita nga sitwasyon, isuti mo una duwa nga, tinupsyal. oo, Duwa when? tinupsyal. Oo, The first nupsyal, santo di second nupsyal. Step brother oo. Oh. In other words, amin agtawid, ora step brother. Basta lakit di, iti pagtawidan da, di natural parent na. In other words, no step brother da, anak ni nanang da. Siguro natay ni nanang da. Dijay, makatawid pa'y. No, ti property nga tawidan na that came from the mother. Okay. Ni 51 ko na kasatnungay no anak timang sublat ti pwesto. Thank you. Regarding ito dyan na Mabalin pwesto. mat no anak ti mang sublat ti pwesto. Kasano nga di anak ti mang sublat? Meaning nga, ti pwesto kat nakanagan iti parents nga natayon. Malamang kasya eh. Malamang, Oo. anak ti mang sublat. Oo. Mabalin, basta ag extrajudicial settlement dagiti compulsory heirs, wenno ag waiver da. Nga ibagada, nga di pwesto kat may nagan ijay, tao nga di jayon. Yan. Ngam no handa nga makatulag, tag-apat ang kakapsat, problema. At nanonood din naman sa atin Ma'am Charmaine, yung magandang butihing may bahay naman ni Sir Dobby. Hi Kap and Ma'am Betty Kunana. Ha, CJ! Yan. Kunana ba tayo tunay ni 109? Adam siguro ati na unag nga makagapo. No apay ngahan nga kahit ni Apo Mayor data may isang kumpanya nga agurnos dita public market. Nga masabol explain ni Apo Mayor ti side na mat no anya kunana. Well, we are giving the mayor the due process to explain. Kasi kunana kanya, that is the legal opinion of the PP Center. I also have my own legal basis. So kanyak mat, although dagdagdagan na ti dadumang kakadwak di council, action kami di council, kunak, let us give the mayor the due process. Nag-explain no anyamot ti legal basis na bago tayo action. Okay. But in relation to that cap, ado te ararami dami di council di committee. Number 1, ipapa-cancel, ipapa-terminate me di contract of the city with Caltimex. Oho. Ipag-operate ko ma di hydro, di Oo. asin. Ipapa-terminate me. Tinerminate me di contract of the city with ERS, di Irisan. Na-terminate di jayan. So,
Ado apo ti baro nga sumbrek nga developers kung dagijay ag-operate, kitaan tayo no may mayat iti serbisyo nga ited da kesa di dati. Okay. So, awanan di dyan ay kwan. Ada di irisan. Awanan, na-terminate mi iti last session. Okay. Pero they are given up to August to operate it habang ipapabiding pay no sino iti mang sublat. Mm. Tapno hamot nga ma-stop at service. Okay. Nagabumaday doon na kini 745. Sir ka, pasyuman kini attorney, no mabalin ayang, ilako di pwesto. Ta, kuna di nagabangan mi, nga ilako na. Since 2005 kami nga agab-abang, adan ti advance mi, kan da kami pa dagbaybayad ti Kurtais. That falls under the number 3 nga situation nga imbagak, nga dagab-abang. Kasi di ko naktatay, agtulag ya abang ken agab-abang. Mm. Agtulag da. No mabalin, sublian di agab-abang, no kayat na di nagabang. Mm. So, but no handa nga makatulag, mapukaw di pwesto kanya da nga duwa. Makancel di kontrata. Makamuti BCDA nga mang adjudicate no sino ti pangitadan da di pwesto. Okay. Di question na tatay kat mabaling nga ilako kano din pag-abangan da. Ilakla ko na kanoy. Ilakla ko na. Oh. As of now, under the amnesty, mabalin. As of now. No maaprobaran di amnesty, mabalin na nga ilako. Ah. Di gatangan di agababang. Tatno simple ti sitwasyon. So, kano nga maprubaran nga di amnesty, Ma'am Lulu? Ipapapirmak pa'y gaminta, amo mati sistema mikot nagadot ag pirma-pirma. Mm. The committee report, hangko amo no may, I don't think may habol media agenda into no Monday, but definitely, the next Monday, naka-agenda datan. Yan. Ado trabaho di committee mikap. Nagdadagson pa eh. Nagabumaday ito kini 5-1 kuna na follow-up question. At dapat mo ti parents, saan pa nga natay? Ngam senior citizen, mabalin nga may transfer ti pwesto ti anak. Thank you manan. Yes. Mabalin. Agaramid iti affidavit, waiver of transfer, waiver of rights. Ipatransfer di at senior citizen di anak da. Mm. As long as hanga makiriri dagida du mga anak. Basta awan ti agriri. Bastawa nagriri. Santo di pangitransferan da, iso na mismo ti aglako. Physically present nga aglako. Oo. Siyempre, maawatak, senior citizens, sanda mo mabaling aglaklako di palengkin, iso nga okay lang na iyalis da. Ngun di pangyalisan da, dapat iso na ti physically present nga aglako. Aglako. Okay. Tantawan diri pamilya, Mm. Alas 12:23 na, Ma'am Lulu, niya pa dyan dumatopic tayo? Oy, lastly, Kap. Oo. Starting July 1, I assumed the presidency of the Girl Scout Baguio Council. Tata, awisan kayo nga't amin nga Girl Scout. Ado apo ti kategorya ti Girl Scout. Siyempre, dagay ubing. Dagay jay brownies, dagay 3-4. Ado da ubing Girl Scout. Most of them are in school. Mhm. Pero mabalin mo ti out of school nga Girl Scout. Ngam, as of now, ti awisan mi kat dagay adults. Mm. An adult can be a member of the Girl Scout. If you are a Girl Scout, iti ubing ka, mabaling ka nga apply tata, iti trefoil membership. Mhm. No, hangka nga Girl Scout iti, ng kayat mo ta Girl Scout tata, mabalin mo. If you are a department head, a head of an office, you can become an honorary member. Mhm. If you are not a department head, you're an employee or a bank employee and all that, you can apply under the career women category. Mm. Agbayad ka lang ti 100 cup. Isula ang ti bayadam. One, kan ada benefits na. Anya ti benefits na Siyempre, yun, ti benefits na, makatulong ka di Girl Scout movement. Okay. No ada activity ti Girl Scout. Mabaling ka nga maki-join. Idi adu at activities mi di nga pandemic. Makiparada ka, maki-camping, Oo. pati adults, Oo. camping. Santo dati insurance benefit. Basawak man dato insurance benefit. Ayan Ada na, insurance ti Girl Scout. Ada insurance na member ka. Oo. Mm. So there is for 100 pesos. Ayan na di papel ko ngayon. For 100 pesos, ada ti insurance benefit na
an accidental death benefit of 7,000 pesos, santo adati hospitalization benefit, and all that. Katamot nga nariga tag-apply, mapamo lang submit yung papeles mo, ijay Girl Scout office, ijay asidag TBIR, kat ma-process dagitan. So nga dagiyad, anak da nga Girl Scout. Alag, member ari nanangan. Tapno makat ka doon di anak mo. So kasano da nga mapa nagmembro dito na Ma'am Lulu? Papanandang opisina? Dati office mi, ijay asidag TBIR. Oo. Oh. O di babati Barrio Fiesta. One. Oo. Ijay. Santo di membership committee mi, mapandanto ag barangay. Tapno mabaling nga dati may nga unit ijay barangay. Mm. Tapno dati activities namot ag cook fest da. Mhm. Nag-Boy Scout ka ba, Kap? When di Oh. elementary. So, amom ti agluto ti itlog. Nga oray awan ti posporo. Nalipata kon. Pati dagijay pandagi Nuts. Pag-iwan dagi nut. Won. Hamo nga malagi pa. Ako malagipan. Ay! So, we encourage everybody to join us in the Girl Scout movement because this is your way by which you can help in the empowerment and development of women and children. Mhm. Many of our adults tata, mayat experience da nga Girl Scout ide. Hanaya, mayat experience da, kat we want this to be available even now nga adult kayo, mabaling kayo nga Girl Scout. For In- 100 pesos only, you will be Ah. able to enjoy all the benefits of being a Girl Scout. Kanapintas diyan ni camping. When mat Ayan. ngam tata nga pandemic, virtual pa ilaeng. Oo. Narigat ti virtual. Ngam no hanto nga pandemic, actual camping. Mapansi bantay. Bantay we no tata ti uso backyard camping. Ah. Kasla di eskwelaan, iti grounds ti eskwelaan nga ag camping. Aha. Ngam ada tent na mat santo agluto-luto da mat kasjay. Adji ka makasursurong agluto nga awan ti posporo. Wo. Kanda diyan ay panangigalot-galot. Won. Ah. Hala nga di jay. Adumati community projects da, ada digay bagbagami nga magic spot, panda agmula, panda nga adu tera rami din ti Girl Scout. Santo we have programs on violence against women. Mhm. Da programa mi mat. Tapos girl-powered nutrition. Mhm. Tapos ado ti programa. But most important is character building. Yon. Okay, nagabugin ni 831 ko na malakas na lineup kung Mark Go for Congressman, Magalong for Mayor, Tabanda for Vice Mayor. Ay, hantayo pa nga pagsasaritaan data. Anyway, thank you for considering. Okay. Basta member kay ti Girl Scout. Basta member kayo kano ti Girl Scout ko na ni Ma'am Lulu. Agure pa di lineup kas kada politika. Actually, kapati lalaki mabaling nga associate member. Iti Girl Scout? Yes. Ada nga ro ti kadwayo nga lalaki. Adamot. Ah. Member kan kap, 100. Anya ti uniforme na. Ay, t-shirt, Kunak laki din nagpalda. T-shirt, Idi ay, di nga pandemic kat, tag, parada kami. Di ko, dagi camping, dagi jay trips mi, dagi tree planting kami. Nung tata nga medyo pandemic, medyo nabawasan. Nasoy tata, kasalatat idi last week, nag-awarding kami. Oo. Tinakita dala ang babakot kan lalakay. Kasi kami mabaling nga parwaran dagi ubing. Oo. But anyway, hopefully, no agpabako na tayo amin, makarwar dagi ubing to. Mabalindan to nga rumor. Won. Okay, ang ating oras, alas 12:30 na, Ma'am Lulu. Baka dapat kahit mo inayon, sakbay nga agpakadata iti dating programa tatatang alaw. Well, Kap, again, thank you for giving me this opportunity to inform the people no anya ti mabaling nga aramiden, nga anya araramiden mi gayam di council. Like I said, I'm very happy natuldukan tata issue ti ibinggon. Mhm. Number 2, isarek mi di panggap iti market amnesty. Mhm. Tatno malinisan ti records. Number 3, a Girl Scout kayo amin. Number 4, Kap, DJ libreng sakay, Okay. insardeng dapay, Ay, awanan tatang July. awanan, awan pay. Oo.
ta na nalpas jay bayanihan to heal as one act 2. So nga awan ti pangalan ti pundo. Nga magbirbirok da kano iti pundo, tapno mabaling matuloy manon, di jay libreng sakay. Kasi yan explain mi idi, ti definition gayam ti LTR FRB ti apor, hala nga dagi jay health workers. Sabali ti definition da ti health workers, sabali mo ti apor. Ti apor kanya da, authorized person outside residence. So nga no si kakap, mapangka makipalengke, apor ka, Mabalin. libre kuma. Oo. Sapay kuma, ituloy daman ang data programa da, tadumat ti matulungan nga, adumat ti agririri, dagi hanga na inayon ijay, libreng sakay nga driver. Dagi taxi, agririri damot. So hopefully we'll be able to find a balance between dagi jay libre kung dagi hanga libre. Lagay apo ti announcement tayo panggap iti Araramidon Media Council. Ma'am Lulu, baka takan mo kablawan? Uy, nilakay ko. My ever-loving husband. Agdangdangag man. Agdang-dangagon. No, agawid ak panamdamakot ko na kastoy ti bagbagam, apay nga kastoy. Ay, good morning, Sir Jun. Yeah. So, thank you manan kanyayo amin apo and let us keep safe. Narigat talaga ti tiyempo ta ado ti variant. So nga, let us keep safe. Thank you again. Yan, okay. Maraming salamat po sa lahat po nang nakibahagi sa ating programa ngayon, sa ating usapang legal with the Councilor Lulu Tabanda. Maraming salamat sa mga nakinig, sa mga nag-text, sa mga nagbigay ng mga mensahe nila. Antabayanan po ang ating usapang PIA, mamayang 1:30 yan. Makakasama ko si Sir Joseph Zambrano. Salamat, Japasiya. Diyos te agnina, kadatay amin, pada-pada. May kayon padasen, iti naimas, ken sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan
lang sila sa number 120 LD Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant na Imas, Nalaka, Ken Nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! I-Yaradi mo na yan. I-Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.